ako ng website nila ayun inayos ko yung website nila kasi meron din akong ng skill sa WordPress eh uh, dahil yun yung ginamit ko sa thesis ko eh so ayun, yung sa iniisip ko din um, malaking tulong kung nag-aral ka talaga sa sa IT CS kasi meron talagang fundamentals yung sinasabi ni Sir JP um medyo madali na madali ka mag-shift to other languages text kasi medyo alam lalo na if come sa yung kinuha mo kasi lahat ng theories uh, yung mga basic fundamentals ng computer gano'n, medyo alam mo na kasi so madali madali na lang sa to shift to any uh, field sa IT and ganun so yung during sa job ko na yun, parang iniisip ko, kasi parang one month ko lang ata, one month or two months, natapos ko na yung pag ng website. And then after dun, parang naging ano ako, parang admin assistant ata ako, nag-schedule nag nage -schedule na ako ng mga ano sa boss ko, parang hindi ko naman to bet na ano eh. Hindi ko naman gusto to na career eh. So iniisip ko, kailangan ko malis dito. So ayun, naging parang six, six ah uh, months lang ako dun. And uh, naghanap ako ng so iniisip ko kailan ako maka ano mapunta sa full stack development. And then iniisip ko paano ko siya gawin na without a degree. <laughs> so yun. So iniisip ko kailangan ko mag upskill. Ayun. So parang two months ata wala akong wala akong work that time. And then Ah uh, ginagawa ko lang is naghanap ko ng connections. Ayan, uh, yung mga friends ko na nag-work na. Ayan. And then, naghanap ako sa, ano, yung sa local, sa Cagayan Oro. Kasi Cagayan de Oro, from Cagayan de Oro kasi ako eh. So, inisip ko, ah, bala na kahit mababa yung sahod. Basta yung career is papunta doon sa gusto ko. So, yun, very, very low yung sahod na yun. Pero, nandun, nandun ko yung, nandun ko yung nakuha yung pinaka I think 80% sa skills ko ngayon, current skills ko ngayon kasi doon ko natutong mag-git. <laughs> doon ko natutong mag-git, mag, mag uh, framework ng PHP. So ayun. And then parang at parang one month ata, one month ata ako nag-adjust kasi puro bago talaga sa akin yung mga ginagamit kasi pur yun nga puro WordPress lang naman alam ko noon eh. Around 2018 eh. So, ayun um nag talaga ako doon so ayun um, para sa akin take take ko talaga is parang same lang counselor JP uh, maganda if um, may degree ka kasi madali lang makalan ng job kasi lalo na sa here sa Philippines usually sa iba diyan hindi na nila tingnan yung um yung profile mo if nakikita nila hindi ka natapos yunun And then, maganda din if focus ka din sa skills. Kasi yan yung ginagawa ko pag na-interview na ako. Um, binibida ko always yung skills, achievements during work. So, ayun. So, masasabi ko sa mga ano dyan, sa mga hindi na-graduate, gano'n. Na don't lose hope. <laughs> ano lang, um, apply, apply lang. And then, focus, focus lang kayo sa upskill focus focus on talaga kasi sa upskill and then yun yun lang for me thank you thank you may gusto pang mag ano mag uh, share bago ko mag um siguro sa akin ano lang uh, short lang ah uh, yun uh, it's actually sad para sa akin na may mga, yun, may mga companies na they always look at the degree no Ah uh, ay, yun, medyo same kitna Pero, um, kung may para mo kasi sa ibang bansa, is a lot of companies na are adapting uh, pagdating sa pag, uh, pag, hire ng mga tao when it comes to tech. So, hindi na talaga sila tumitingin sa degree. So, what they do is, they have some assessments sa mga pag-coding. So, ako, nag, nag, napunta rin ako sa isang company. So, in our startup also, we don't mind. Um, yun, kasi may startup din kami sa Pilipinas na we don't mind uh, the degree. So we look at the skill. Uh, I think hindi mag, mag ano, hindi mag-exist yung tech career shifter Philippines kung walang nakagawa na makapunta sa tech na hindi talaga graduate. So I I would say na yeah, important ang magkaroon ng degree but I would say na hindi kailangan siya maging uh, related tech related. So, yun lang yung sa akin. Kasi marami nang naka-achieve. So, ang masasuggest ko lang, guys, sa mga gusto pumasok ng tech, yeah, marami ng companies din nakikita ko na hindi na sila uh, hindi na sila tumitingin sa degree and we also do freelance. So freelance can build up your project, your portfolio. So this is this is included as an experience. So kung kung ayaw ng ibang companies, build your own profile para matanggap tayo, di ba? So uh, that's a good thing right now. Marami ng nag-accept na companies na uh, hindi na tumitingin ng degree. So yan. Ayang uh, wala si Doc. Uh, umalis na saglit. Kasi, kumbaga sa ultimate na self-taught developer, di ba? Siya, yun eh. <laughs> di ba? nagpro nag, nag, uh, kumbaga, natin yung, yung profile niya, di ba? Siya yung bumuo ng, ng analytics uh, master sa UENP, di ba? For someone who didn't come from, you know, for someone who's self-taught, grabe, di ba? Yung possibilities ng, ng self-taught developer, matindi. But having said that, hindi naman natin sinasabi na ibabaliwala lang natin yung, yung university. The way I look at it is it's an option. No? Lahat yan no options eh. Kasi nasanay tayo na parang hindi tayo accountable sa sarili nating uh, career, sa sarili nating future. It's about the mindset eh. Uh, you have to be accountable kung ansang, saan mo gusto pumunta. No? Kasi kung nasabihin natin, uy, nakagraduate na ako, may degree na ako. Tapos, aantayin mo na lang yung opportunity na lumapit sa iyo dahil may, di, di, may, ano ka lang, may papel ka lang. Tapos hindi ka naman talaga nag-aral ng mabuti. O di mo talaga minaximize yung yung university experience mo. So bali wala yang papel na yan. But if you, no, yung lahat na sinabi nila, if you focused on building the learning, building the skills, di on top of the paper, kaya mong i-back up yung paper na yan. Kasi pagka ako, ako pag nag-interview ako, personally pag nag-interview ako ng IT graduate. Nag-grill talaga kita pag papel papil ka. Kasi you have to prove to me na you, you deserve that paper. Kasi uh, university, daling dayain yan. Ako. Ah, uh, <laughs> galing tayo lahat dyan eh. You can game the system. di ba? And, you know, uh, makuha mo yung papel. But in the, at the end of the day, niloko mo yung sarili mo eh. Kasi if you don't have the learning, if you don't have the skill, so, paano ka talaga magkukunin nung, ano, nung, nung, ng company kung nag-apply ka sa kanila so wala kang mapakitang kahit anong value na magbibigay sa kanila para saan pa di ba so yeah it's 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 an option university is always an option and while you're at, at university maximize mo self learn may mga nakikita mong kulang aralin mo na di ba parang parang ganun naman yung ano kaya wag niyo i constru na parang tinitira naman yung university hindi kami ganun hindi kami na ano sa academic kasi gusto namin sila mag-improve kasi There there's always a uh, value for um, formal education. Syempre iba-iba tayo ng way of learning. So. mo yung aral tas di matututo. Kaya na eh, kaya na eh. <laughs> Wala naman tayong ini-invalidate. We're just stating yeah, facts yeah, yeah. lang din talaga. Facts talaga. It's for our own all good, 'di ba? At the end of the day, we want people to, you know, to get very great opportunities eh. Yun lang naman talaga eh. Whatever the, the, the path, di ba? Nag-university ka, nag-self-learn ka, whatever, nag-bootcamp ka. Basta marating mo yun, you know, the, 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 in the most effective way. Yun talaga yung gusto natin mangyari. So, kung paano yung effective way, nasa sa'yo yun. Kasi, iba-iba tayo eh. So, yeah. Um, balik tayo sa ano. Siguro, in navigating your career, what key lessons have you learned? Natanong ko na ba to? Hindi pa, no? What key lessons have you learned that would that you would like to share with those who are starting out or considering a tech career? Ayan, siguro ako muna, uh, Kuya Dev. So, una, ito rin na uh, rinig ko rin to sa when I was in undergraduate, wala pa akong degree noon, And we were interviewing people, no? great people sa aming podcast sessions, sa uh, of Dev Talks. So, they always mention, yun nga, make a portfolio. So, of course, we learn this stuff. We learn the languages, the frameworks. Now it is time to, of course, to create a portfolio. Ang sabi ng isa sa mga hinangaan namin, no? So, you can just, uh, create three projects ganun. And then, those projects should solve a problem. And then, yun, uh, showcase it to your on your portfolio. And then second is uh, get soft skills. Yung nga sinabi ko kanina, uh, in, a, in a previous question. Uh, you know, if you are a student, for example, just like what I did, no, I joined organizations. So because these organizations, this is your chance to to collaborate with your fellow peers, to follow orders, mga you know, so, which is very prominent in our work as, you know, so tech. And, yun nga, um, siguro, join competitions, then join hackathons and such. And then, another is to network. You know, these tech communities they offer, of course, a lot of people, kung beginner man or experts, they join these communities. So, yeah, meet new people there, meet new folks there. Uh, engage in discussions and put tarikis mga conferences ko my time so I've started you know going to conferences uh, this year so it is your time to meet new folks ayan, in the conferences then uh and then lastly uh get the technical skills so um when you are a student what I can you know advise is to join internships you know uh get a part-time or do some freelancing projects para hindi lang puro aral sa YouTube or reading these tutorials. Siyempre, dapat i-apply din natin siya in a setting or in a project. So, yeah, that's uh, for me, Kuya Thank you, thank you. Josh, ito naman. Yes, sorry. Ano yung mga questions? Sorry. Nag-moderate lang din. <laughs> ah, yung le lessons, right? Yeah, yeah, yeah. Key lessons. <laughs> Ayan. Okay. Um, I, I, would agree. Um, I think it was uh, sa Seji nagsabi nung, uh, yung sa um, portfolio. Um, so you really have to build your own portfolio. Um, when I got my, my, my job last year, um, kahit pa paano, mayroon ako naging portfolio naman nun. So that was parang the... the the key topic that we have talked about during the interview uh, what i learned about the portfolio and what i've uh on top of you know of um showing people that you you did these things you're also upskilling yourself eh? uh, right now I'm, I'm I'm building something um a, um, a system that uh, i would like to be part of my portfolio and uh, in this application i am um actually learning i'm uh, trying to pursue to um, learn a couple of things like web development plus um, more on back-end development. So it's not really about uh, just you trying to showcase that you can do this, but also you are learning more skills. Because if you are on this role, for example, um, in my case, um, I'm a data BI specialist doing data stuff. Uh, there's also opportunities for you to to pursue other tech. Eh? Uh, right now, in the in the in the age of AI, parang maraming ganito questions that. Uh, Alam uh, magkakaroon pa rin ba ako na trabaho ng trabaho during next couple of years Ka kung kaya na ni AI mag-analyze ng data. So may mga ganung questions that uh, we can't really avoid since ang lakas talaga ng AI ngayon right now, right? So um Yeah, I think that's also um, on top of building portfolios for you to get the job. It's also best that you do this para matutunan kayo ng ibang skills And, uh, of course, to, to further your, your skills and, and profile. Parang hindi lang kayo pwede sa ganitong role, but also you can pursue other roles pa um, So, yeah, parang magiging slasher na rin kayo. Or parang trying try to pursue a career na parang ma-roam around yung mga tech careers that you have. And eventually, you can uh, parang apply any roles that you, that you want to apply for. Thank you, thank you. Um, anyone more? one last ako okay. siguro so i think uh, agree naman ako sa mga sinabi ni Gene and Sir Josh Josh so i think uh, masasabi ko lang while uh, navigating your career or considering your uh, tech career uh, maybe masasabi ko siguro is yung embrace embrace failure kasi I think diyan mag-start pag masyado mataas yung expectation mo sa self mo. Lalo na if alam mo na parang beginner ka pa. And then, kasi nangyari yan sa akin eh, parang three years ago. So, mas masyado mataas yung expectation ko sa self ko while trying that tech. And then, parang nag bigla ako nag-burn kasi hindi ko nakikita yung, yung output na yun. So, yun. So, yun yung lagi kong in-advise sa mga mini-mentor ko na always embrace failure kasi um they're often the best learning opportunities kasi kasi doon mo makikita kung paano ka mag-react din sa pressure sa mga sa mga new things lalo na sa tech na ever evolving siya so yun lang for me thank you thank you guys so you know, sa mga ano siguro, i-sum up ko lang rin na napakahalaga ng one portfolio. Although di lahat, di nag naghahanap niyan eh. But, you know, dumadami na sila na naghahanap ng portfolio talaga kasi it's a body of work eh. Then, building skills other than yung tech, di ba? Kasi parang yung tech yun yung baseline eh. What will set you apart eh yung other uh, skills tulad ng, you know, being able to communicate well, Uh, being uh, a very good teammate, no? Paano makipag-collaborate? So, you no, know, ilo-look out nyo rin yun, eh. And I think uh, communities can help you with those kinds of, ano eh, uh, uh, skills. Kasi dito palang lang, diba? Uh, ako, nagsimula ako dati. Takot ako magsalitang. Yung daldal ko na. So, <laughs> nagsimula ako sa community lang. Para pinag-practice ako siya. So, you can do that in communities. You can leverage communities to build skills that you don't have. Especially yung mga soft skills uh, trying to, yari, mag, gusto mo mag, uh, matutong mag-speak. Yan, sina Seiji, di ba? Pwede mo silang tanungin paano magsimula? Di ba? Parang ganun. Then, pwede ka mag-practice muna sa mga meetups. Then, eventually, angat ka ng angat hanggang sa talagang global uh, events na yung talk ka. Kasi, doon na yung confidence, eh, nabuo mo na. So, yeah, um, yun din. Uh, leverage communities again, di ba? Andito, andito kami. Pag may mga meetups, punta kayo, and be proactive. Hindi yung andun na kayo nakapula kayo tatahitahimik kasi wala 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 kayo makukuha ng value pag hindi kayo nagbibigay ng ano kasi babalik sa iyo yung binigay niyo eh. Kumbaga. Then uh, ano hindi ko muna tayo ng ano ng question sa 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 audience. So actually to specific kay Josh. Hindi ko alam na sagot mo sa chat po, Josh. Yung I would like to ask H. ano But see, Shay, kay Vanilla Float 23. I would like to ask, Ano yung pinaka fulfilling experience you had during your career shifting journey in data engineering field? I said nyo question I, uh, a Fulfilling experience. Um, ano nga ba? <laughs> uh, siguro, um, I'm not really pursuing data engineering initially, but uh, I was pursuing data science. I think we. people who are pursuing data roles uh, would agree na it's easy to to pursue data science kasi it's more visual and it's more um uh, parang mas makikita mo yung output and and impact niya um so yeah parang accidental lang na napunta ako sa data engineering to be honest uh, since i got introduced to um, etl development and siguro the the parang uh, fulfilling event or parang yeah the the fulfilling um takeaway was to just Um, learning these tech na parang, um or learning the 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 process of uh, doing data engineering. Uh, it's not just parang, um it's not just about the tech, eh, but uh, or also it's more of you trying to to develop or build um something that Mahalung sa sa business. So it's not that obvious the impact on data engineers, but uh, um, they're the ones who are ensuring that uh, data, is right there, uh, uh, readily available for for analysis and uh, and uh, visualization and reports. So it's not gonna be um, possible for data engineers and, and analysts na gumawa ng ng, ng, ng analysis nila or reports nila without a uh, clean data, right? So um, for data peeps uh, would data peeps would really agree on that. Um, so yeah, um, that's I think for me the, the fulfilling part of, uh, of my career shifting journey it's aside from you know the, the tech part, um, um, showing the the impact that you can give to the to the business and of course to the, to the uh, fellow members of the community. Thank you, thank you, Josh. Um, ito, it, it doesn't get asked enough because uh, as a culture, um, Filipino, we in talaga. So, I wanna ask everyone here. Say, bigyan natin ng scenario. Say, di ka pa talaga, or first time mo sumama sa isang community. How would you approach, kunyari, first, ano mo pa lang, first meetup mo pa lang, pupunta ka doon. How would you approach it? Para, medyo, first meetup mo pa lang, nakakuha ka na ng value doon.